Welcome back to my channel. This is Michelle Auri. At ngayon, gagawa tayo ng pinakasikat at pinakamasarap na dessert sa Pilipinas, ang Ginataang Bilo-bilo with Langka. Pero bago natin umpisan guys, at bago nyo makalimutan, please click the subscribe below para lagi kayong updated sa aking vlog. Okay? Umpisahan na natin. Ito ang mga ingredients na gagamitin. 340 grams na bilo-bilo, 340 grams ng sago, 3/4 cups ng asukal, 20 ounce na langka at 400 ml na coconut cream. Gagamit din tayo ng 2 cups of water. Ilagay ang tubig sa kasirola at hayaan natin itong kumulo. Kapag kumulo na ito, ay ilagay na natin ang gata. Haluin lang natin itong mabuti at hayaan natin ulit itong kumulo. Dahan-dahan nating ilagay ang asukal habang hinahalo natin ito. Pagkatapos ay isunod na nating ilagay ang langka. Haluin lang natin ito saglit at takpan hanggang sa kumulo. Pwede na nating ilagay ang bilo-bilo. Haluin lang natin ito ng every 3 minutes para maiwasang dumikit ang bilo-bilo. Kapag nakita nyong nag-thicken na ang mixture, pwede na nating ilagay ang sago. Haluin lang natin ito saglit at takpan, maghihintay lang tayo ng 3 to 5 minutes. Hayan at luto ng ating ginataang bilo-bilo with langka. Ilagay na natin ito sa serving bowl at pwede nang iserve. Thanks for watching! Don't forget to like and subscribe for more recipes. Enjoy!